Kami din. Isa. Hindi ko alam. Ako, ikaw sa yelo ah. Oo, ako sa gym. Ako, ikaw. Ako sa gym. Ano sa yelo? Kuy, bumper na yun. Babae mo lang. Babae mo lang yun. Ano ko? Parang walang magawa. Wala magawa. Parang walang magawa. Kaya ko. Hindi din. Hindi mo ang bola ko doon. Hindi talaga. Sabi mo? Hindi talaga. Sabi tayo ka dito kayo. Babay. Mamaya, balon na mamaya. Mamaya na. Tapusin mo natin ito. Tapos mo na ito, tapos ay. Tulong mo naman. Mami, stay. Sino yung lola? Hello? Tapos isang ko. Bait sa akin. Salamat, Iha. Ngunit narumihan ka na dahil sa akin. Lagay mo sa plastic ko pa. Oh. 70. 88. 88 ka sa ko, ma. Ano kaya? Sige.